Hello mga ka-J-Vlog, welcome ulit sa panibagong video. At sa video na to gusto ko i-share sa inyo yung updated price list and availability ng realme smartphones sa official store nila sa Shopee and sa Lazada ngayong September 2022. So tara mga ka-J-Vlog, check natin. So quick reminder lang na itong presyo na to is as of September 2, 2022 at start tayo dito sa official store ni Realme sa Shopee at ang una dyan is the Realme C11 2021 2GB32. Ang presyo niya is 4,990 pesos. Next, the Realme Pad 3GB32. Ang presyo niya is 10,990 pesos. Next, the Realme 8 4G 8GB128. Ang presyo niya is 13,990 pesos. Next, the Realme C21Y 4GB64. Ang presyo niya is 6,490 pesos. Next, the Realme C25Y 4GB64. Ang presyo niya is 7,990 pesos. Next, the Realme Pad 6GB128. Ang presyo niya is 16,990 pesos. Next, the Realme Pad 4GB64. Ang presyo niya is 14,990 pesos. Next, the Realme Narzo 50A Prime 4GB128. Ang presyo niya is 7,599 pesos. Next, the Realme C30 2GB32. Ang presyo niya is 5,499 pesos. Next, the Realme Narzo 50i Prime 3GB32. Ang presyo niya is 4,999 pesos. Next, the Realme C30 4GB64. Ang presyo niya is 6,499 pesos. Next, the Realme Narzo 54G 6GB128. Ang presyo niya is 9,399 pesos. Next, the Realme 9 na 6GB128. Ang presyo niya is 14,999 pesos. Next, the Realme Pad Mini 3GB32. Ang presyo niya is 9,990 pesos. Next is the Realme 9 Pro Plus Free Fire Edition. Ang presyo niya is 20,990 pesos. Next is the Realme Pad X. Ang presyo niya is 15,999 pesos. Next is the Realme Narzo 50A 4GB128. Ang presyo niya is 7,999 pesos. Next, dito naman tayo sa official store ni Realme sa Lazada. At ang una dyan is the Realme 8 8GB128. Ang presyo niya is 10,490 pesos. Next is the Realme C11 2021 2GB32. Ang presyo niya na lang is 4,599 pesos. Next, the Realme C21Y 4GB64. Ang presyo niya na lang is 5,790 pesos. Next, the Realme 9 Pro Plus 8GB256. Ang presyo niya na lang is 18,999 pesos. Next, the Realme C30. Ang presyo niya na lang is 4,699 pesos. Next, the Realme C21 3GB32. Ang presyo niya is 5,199 pesos. Next is the Realme 9 6GB128. Ang presyo niya na lang is 10,999 pesos. Next, the Realme 9 Pro 8GB128. Ang presyo niya is 14,290 pesos. Next, the Realme C25Y 4GB64. Ang presyo niya is 6,299 pesos. Next is the Realme 9i 6GB128. Ang presyo niya na lang is 10,299 pesos. And ang pinaka-last is the Realme GT Neo. Ang presyo niya na lang is 25,999 pesos. So yun lang mga ka-J-Vlog yung price list and availability ng Realme smartphone sa official store nila sa Shopee and sa Lazada ngayong September 2022. At kung interesado po kayo sa mga smartphones dito, ilalagay ko po lahat ng links sila sa description.